What is up, Ketchup? It's Dimitri here at sa video na ito ay i-flex ko naman ang aking Haolonggood 1 by 35th scale Torosaurus Red Tocino variant. At eto mga dude, ang kanyang box at may nakalagay na Haolonggood at ang name ng dinosaur. Sa likod ay same din naman, may name ng dinosaur at Haolonggood. At sa gilid, you guessed it, Haolonggood! At sa kabilang gilid, you guessed it again, Haolonggood! At dito naman ang iba pang dinosaurs ng Haolonggood at ang ilalim ng box na may nakasulat na hindi mo rin naman babasahin. Now, let us unbox this thing at nang mapainggit na sa inyo mga dude. I'm so very excited sa dinosaur model na ito. Dahil isa ito mga dude sa mga well-known dinosaurs during my childhood at isa ito mga dude sa main dinosaurs ng Dino Riders by Tycho. At eto na siya mga dude for the reveal na ng Torosaurus. At sa bigat pa lang ng model ito, I'm so very pleased na agad. Kaya wag na natin patagalin pa and let's take a closer look at this dinosaur model. At kuwang-kuwa sa video ang ganda ng sculpt ng model na ito. At ang feel ng material ay very solid. Ang position ng kanyang feet ay parang naglalakad na very chill at parang wala siyang pinoproblema sa buhay. Ito ang part ng kanyang frills na pinanggalingan ng name niya na Torosaurus. At ito ang kanyang horns na parang similar sa Triceratops. At ang iba pang parts ng kanyang thighs. As for the paint job, I can say na sobrang very impressed din ako mga dude dahil tignan nyo naman ang detail ng kanyang frills. At super impressive din mga dude ng color combinations ng red, ng brown, ng orange, ng flesh color na para talaga siyang bagong lutong tocino na napakasarap pang himagas sa umaga. As for the size comparison, eto siya next to my size 9 Oxford. Ito siya next to a Haolonggood Torosaurus. Ito naman siya next to Nanoceratops. At ito naman siya mga dude next to PNSO Doyle the Triceratops. And it goes without saying na I'm very happy with this purchase dahil talaga namang napaka-solid ng piece na ito. And that is it, pansit mga dude. I hope sa video na ito'y natuto kayong magluto ng tocino. At yun lang naman mga guys. Makakalis ka na. Bye!